Hi guys! Samahan niyo ako ngayon magluto ng pad thai. Okay? Salamat! So, ito yung mga ingredients na gagamitin ko. Sa totoo lang, malayo siya sa recipe ng original na pad thai. Pero, susubukan ko pa din. Tingnan natin kung ano ang magiging resulta. Okay? Tinatry ko lang siyang lutuin ngayon kasi next month, magbabakasyon kami sa Thailand at mag-attend daw kami doon ng cooking class. Kaya gusto ko lang siyang i-compare yung ingredients ko at yung totoong ingredients ng pad thai sa Thailand. So, ito na siya guys. Nako. Sobrang sarap niya, promise. Hindi ko ina-expect na pwede pala na ganun lang yung ingredients na gagamitin.